Hindi lang pinsala sa mga ari-arian kundi nag-iwan din ng takot at pangamba sa mga residente ng Barangay Muzon ang pagsabog ng water tank sa kanilang lugar. 4 ang patay sa trahedya, kabilang ang 2 batang parehong nasa 1 taong gulang ang edad. Napag-alaman ng Metro Central Luzon News Team na may isa pa palang tangke ang ginagawa ilang metro malapit sa lugar. Kaya naman, ang mga residente natuto na raw at pipigilan ang konstruksyon nito. Naritong report. Sira-sirang mga bahay, bumagsak na poste, patong-patong na motorsiklo, inanod na jeep at tricycle, maging ang compact station ng City of San Jose del Monte PNP at bago nitong police vehicle, hindi rin nakaligtas sa pinsalang dulot ng pagragasa ng tubig mula sa sumabog na steel-bolted tank sa Barangay Muzon, City of San Jose del Monte, Bulacan. Kaliwat kanan, saan ka man lumingon, mistulang dinaanan ng dilubyo ang lugar. Ang ilan sa mga residente, abala sa paglilinis at paghahanap ng mga bagay na maaari pa nilang mapakinabangan. Sa pag-iikot ng Metro Central Luzon News Team sa lugar, iba't iba ang kwento ng mga residente. Si Catherine Rendon na nakatira sa tapat ng sumabog na water tank, malakas na dugundong ang naranasan. Pagsabog nun, meron na pong tubig dun sa may bintana namin. Kala nga po namin mamatay na kami dito eh. Pasalamat raw ang pamilya ni Catherine dahil may inagos na malaking yero sa kanilang bintana at humarang ito sa malakas na puwersa ng tubig at tinangay na debris. May mga napunta pong mga freezer, mga malalaking bato po. Ito po itong batong to na malaki na may posibilidad po na tumama po sa amin. Gumanon po dahil po dun sa yero na nakaharang. Nakaligtas po kami. Kundi po baka kabilang na rin po kami sa mga namatay o kaya nasa ospital na rin po kami. Hindi raw mawawala ngayon ang takot sa kanilang lugar na nag-iwan ng 4 na patay at higit 4 na pong sugatan. Ngayon nga ma'am, pag nakakarinig nga ako ma'am ng konting tunog na nagigising ako, naninervyos na ako dito eh. Hindi ko na-expect na may puputok pala na ganyan dito na magiging sanhi ng mga buhay ng mga tao dito. Si Shelito Bulanadi, himalang nakaligtas sa kabila ng kanyang kapansanan. Nagawa pa niyang iligtas ang mga kapitbahay at kapamilyang natabunan ng mga debris kahit pilay ang kanyang isang paa. Tinulungan namin yung nadaganan dito. Kahit na madilim, tinulungan namin angatin yung nakadagan sa kanilang buong pamilya kasi ito eh. Kasama si Mang Shelito sa mga nakarecover sa labi ni Jaina Espina, ang 1 taong gulang na batang nasawi sa trahedya nang madaganan ng bumagsak na pader ng kanilang bahay. Yun yung inangat namin ng unti-unti yung pader na nakadagan. Kasamang sinira ng pagsabog ng water tank ang kanilang kabuhayan. Ang mga saging kasi nilang pambenta, tinangay ng tubig. Halos naubos talaga yung namin eh. Nasa 1.8 thousand kilo. Bali ito na lang tapos. Ay hindi pa namin yan. Dahil yung kilohan nga nasira rin eh. Dahil sa trahedya, tutol na ang mga residente sa panibagong steel-bolted tank na itinatayo sa likurang bahagi ng sumabog na tangke ng tubig. Ito raw ang pundasyon na gagawing tangke na ayon sa mga residente ay mas malaki pa sa sumabog na tangke ng tubig. Paano kung sumabog ulit? Iintayin pa ba natin magkaroon ng pangalawang trahedya? Kailangan hanggang nakikita natin merong ganon. Sa umpisa pa lang dapat itutulan na natin. Napakalapit sa bahay namin. 15 meters lang, nandiyan na yun. Siguro mayroon ng phobia dahil gawa nga sa nangyari na to. Nagpapasalamat kami, nabuhay nga kami. Kaya lang, ang hanap buhay namin patay. Hindi po. Kasi po, trahedya. Dito nga, wash out yung mga bahay namin. Pag atin namin ulit, delikado uli yan. Maging ang ina ng 1 taong gulang na batang si Niña Luis Ape na si Olivia, hindi raw makakalimutan ang trahedya tuwing nakakakita ng tangke ng tubig. Huwag na po kasi kung panibago na naman po yan. Lalo kung sasabog uli yan, di baka panibagong sako na naman po yan, trahedya. Ako si Irish Dutilios, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.